Kung ang bilyonaryong si Elon Musk ang masusunod, kahit sinong gustong sumama papuntang Mars ay makakasama, may pera man o wala. Layunin ni Elon at ng SpaceX na may 1 milyong tao na sa Mars sa 2050. Iyan at ang mga updates sa misyon sa Mars ni Elon Musk ang pag-uusapan natin sa video na ito. Hey guys, this is Madam Info, welcoming you to this channel. If this is your first time here, please consider subscribing by clicking the subscribe button below. Pakiclick na din po ang bell button para malaman ninyo agad kapag may bago tayong video na makapagbibigay ng mga kamangha-manghang kaalaman lalo na tungkol sa science at mystery. Nauunawaan ko ang hinaing ng karamihan na dapat unahing siguraduhin ang kapakanan ng tao at ng kalikasan sa Earth bago ayusin ang ibang planeta gaya ng Mars. Pero gusto ko lang ipaabot sa inyo na hangarin lang ng video na ito na maging updated ang mga kababayan kong Pilipino at mabahaginan kayo ng impormasyon tungkol sa nangyayaring mabilis na pag-unlad ng space exploration at rocket science sa ibang panig ng mundo. Para sa mga hindi pa po nakapanood ng ating 3-part series na misyon sa Mars ni Elon Musk, mayroon pong link sa description sa ibaba na pwede niyong i-click. Tanong: tuloy pa ba ang plano ni Elon Musk at SpaceX na magtayo ng kolonya ng tao sa Mars? Tuloy na tuloy at seryosong-seryoso si Elon at SpaceX na masunod ang schedule na itinakda nila para sa pagpunta sa Mars. Nitong Enero lang ay marami na naman ang nabigla sa mga sinabi ni Elon sa kanyang Twitter account. Sinabi niyang ang target ng Starship, ang sasakyang magdadala ng mga tao at kagamitan sa Mars, ay 3 biyahe kada araw. Nilalayon din nilang makagawa ng 100 na Starships kada taon. Bale, sa loob ng 10 taon ay may 1,000 starships ang magagawa. Ang biyahe sa Mars ay mangyayari lang tuwing 26 months dahil ito ang panahon kung kailan pinakamalapit ang Earth at Mars na makakabawas ng haba ng biyahe at fuel na gagamitin ng Starship. Kaya kung kukwentahin natin mula sa 2024 na unang biyaheng magdadala ng tao sa Mars hanggang 2050 na target ni Elon na mayroon ng kolonya ng tao doon, 2024 hanggang 2050, iyan ay 26 na taon. Ang 26 years ay equivalent sa 312 months. Kung kada 26 months lang ang biyahe papuntang Mars, 312 months divided by 26 months equals 12 biyahe papuntang Mars sa loob ng 26 na taon. Kung may 1,000 na starships times 100 na tao times 12 biyahe, bale may 1.2 milyong katao na ang nadala ng 1,000 na starships sa taong 2050. May nagtanong kay Elon kung paano naman daw pipiliin ang mga taong pwedeng makapunta sa Mars. Kapag daw ba napunuan na ang mga importanteng posisyon, yun bang mga natitirang slots ay bobolahin gaya ng sa lottery o pipiliin sila base sa kanilang kakayahan? Kailan daw kaya makakapunta ang mga pamilya sa Mars? Ang sagot ni Elon, dapat daw ay kahit sinong may gusto ay pwedeng makapunta. Kung wala mang perang pambayad ng pamasahe ay pwedeng pautangin. Para mabayaran naman ang utang ay pagtatrabahuhan niya ito sa Mars dahil marami daw trabaho ang naghihintay sa mga pupunta sa Mars. Magkano naman kaya ang pamasahe o ang magiging utang ng isang taong gustong sumama sa Mars? Sinabi ni Elon na ang bawat biyahe ay tinatayang nagkakahalaga ng mga $2 million. Kaya sa 100 pasahero, lalabas na $20,000 ang pamasahe ng bawat isa. Wow, ang laki! Pero parang kaya ngang pagtrabahuhan kung malaki rin ang sweldo. Ano naman kayang trabaho ang pwedeng gawin ng mga immigrant ng Mars? Marami dahil isang syudad talaga ang itatayo doon. Pero ang unang kailangan ay ang makapagpatayo ng planta na magiging pagawaan ng gasolinang gagamitin ng Starship pabalik ng Earth. Kapag hindi kasi ginawa ito, hindi na uli makakalipad ang Starship at masasayang lang na nakapark ito sa Mars. Hindi naman pwedeng mag-stock ng gasolina na dadalhin sa Mars dahil ma-ookupa lang nito ang payload o ang kapasidad ng bigat ng Starship. Kaya kung may planta sa Mars, ibig sabihin ay kailangan ng mga trabahador sa planta. Magandang pag-usapan kung paano nga ba makakapag-manufacture ng gasolina sa Mars. Ang gasolinang gagamitin ng Starship
ay liquid methane at liquid oxygen. Para makalikha ng methane at oxygen, kailangang makakuha ng tubig o H2O at carbon dioxide o CO2 sa Mars. Ang atmosphere ng Mars ay mayaman sa carbon dioxide. Katunayan, 95% ng atmosphere nito ay carbon dioxide. Ang tubig ang kailangang hanapin ng SpaceX. Pero sa mga pagsusuri, maaaring makakuha ng nagyelong tubig sa North Pole at South Pole o kaya naman ay sa ilalim ng lupa. Gayunpaman, kailangan pa ring hanapin ang eksaktong lokasyon kung saan makakakuha ng marami-raming tubig na kakailanganin sa paggawa ng gasolina. Ang hydrogen at oxygen sa tubig ay pwedeng paghiwalayan sa pamamagitan ng proseso ng electrolysis. Ang enerhiyang gagamitin sa prosesong ito ay pwedeng manggaling sa solar energy gamit ang mga solar panels. Ang nakuhang hydrogen gas ay isasama naman sa carbon dioxide sa pamamagitan ng Sabatier process o Sabatier reaction. Ang resulta nito ay methane gas at tubig. Ang Sabatier reaction ay subok na dahil ito rin ang ginagamit ng mga astronauts sa International Space Station o ISS upang makalikha ng tubig na ginagamit nilang pang-inom. Malaki ang tulong nito dahil ang bigat at espasyong dapat i-ookupa ng tubig sa spacecraft na naghahatid ng supply sa ISS ay pwedeng ilaan na lang sa mga materyales na kailangan para sa mga science experiments. Yung oxygen gas na resulta ng electrolysis at yung methane gas na resulta ng Sabatier process ay kailangan na lang gawing liquid para magamit bilang gasolina at ito ay magagawa sa pamamagitan ng cryogenic system. Ito ay sistema kung saan ang mga gas na katulad ng oxygen at methane ay inilalagay sa lubhang mababang temperatura upang maging liquid. Ayan, may gasolina na uli ang Starship at makakabalik na ito sa Earth. Ang focus ni Elon Musk at ng SpaceX sa ngayon ay ang magawang perpekto ang Starship dahil ito ang susi sa tagumpay ng misyong ito. Kung hindi nila mapapagana ng tama ang Starship, ay walang misyon sa Mars na mangyayari. Kaya puspusan ang paggawa ng prototype at tuloy-tuloy ang testing ng mga materyales. Doble kayod ang mga empleyado ng SpaceX at nag-anunsyo pa ang kumpanya na tumatanggap pa ito ng mga bagong aplikante. Noong Setyembre ng nakaraang taon ay nagpresenta si Elon ng updates tungkol sa Starship. Sa likod ni Elon ay nakatayo ang binuong prototype ng Starship na mahigit sa 5 beses na mas mataas sa pinakaunang matagumpay na rocket ng SpaceX na nakarating sa orbit, ang Falcon 1. Sinabi ni Elon na upang ang ating sibilisasyon ay magkaroon ng kakayahang makabiyahe saan man sa kalawakan, importante na ang rocket at spacecraft na gagamitin ay pwede ulit gamitin o reusable, gaya ng mga eroplano, kotse at iba pang sasakyan. Ang eroplano halimbawa, kung matapos ang isang biyahe ay hindi na magagamit, masyadong magiging mahal ang bawat biyahe at wala na sigurong sasakay dito. Kaya ito ang numero 1 concern ng SpaceX. Sa ngayon nga ay ang Falcon 9 at Falcon Heavy ng SpaceX pa lang ang may kakayahang gumamit uli ng nagamit ng sasakyan. Kahit ang Soyuz ng bansang Russia na siyang sinasakyan ng mga astronaut ng NASA papunta sa International Space Station ay hindi reusable, kaya mahal ang bawat biyahe nito. Ayon sa kalkulasyon base sa kontrata ng NASA, ang halaga ng bawat upuan ng astronaut sa Soyuz papunta sa ISS ay nasa $86 million. Samantalang sa Crew Dragon ng SpaceX na unang magdadala ng astronaut sa ISS habang hindi pa nakahanda ang Starship ay nagkakahalaga lamang ng $55 million bawat astronaut. Mula nang magretiro ang Space Shuttle ng Amerika, halos isang dekada na ang nakararaan, ang Soyuz lang ng Russia ang sasakyang ginagamit ng mga astronauts papuntang ISS at pabalik ng Earth. Pero sa Mayo ng taong ito ay isang Amerikanong spacecraft uli ang sasakyan ng mga astronauts ng NASA, partikular sina Bob Behnken at Doug Hurley. At ito nga ang Crew Dragon sa ibabaw ng Falcon 9 rocket ng SpaceX. Siya nga pala, para hindi kayo malito, ang Starship ay binubuo ng 2 bahagi. Ang Super Heavy rocket ay ang first stage o booster na nasa ilalim at may taas na 68 meters. Ito ang responsable sa lift-off, kaya umaangat at nakakalipad mula Earth ang spacecraft. Ayon kay Elon Musk, kailangan ito para makatakas ang Starship sa gravity ng Earth, pero hindi ito kailangan sa ibang planeta o buwan na may mas mababang gravity.
Makakabalik at makakapag-landing uli ito sa Earth matapos nito maihatid sa orbit ang second stage na spacecraft. Ang second o upper stage ay ang Starship kung saan nakapwesto ang mga pasahero o ang kargamento. May taas itong 50 meters at pwede rin itong gamitin uli at kayang makapag-landing uli sa Earthman, sa Mars o sa buwan. Ang kabuuan ng dalawang stages ay tinatawag ding Starship at ang kabuuang taas nito ay 118 meters o 383 feet. Ito ay gawa sa stainless steel. Ang orihinal na material na gagamitin sana sa Starship ay carbon fiber pero nang nakaraang taon ay pinalitan nila ito ng stainless steel dahil daw mas matibay ito, mas madali ang produksyon at mas sulit ang presyo. Kaya ayon kay Elon Musk, ito ang pinakamabuting desisyong ginawa nila patungkol sa disenyo ng Starship. Bukod sa pagiging reusable ng Starship, importante din na makapag-refuel ito o makapagkarga ng gasolina habang nasa orbit upang makarating ito sa mas malalayong lugar sa kalawakan. Ang target na masubukan ang paglipad nito ay ngayong taon na, 2020. Kaya ito ang aabangan natin. Tuloy pa rin ang naunang plano na ang Starship ay gagamitin sa biyahe sa buwan at ang unang bayad na pasahero nga ay ang bilyonaryong Hapon na si Yusaku Maezawa kasama ang ilang piling individual sa larangan ng sining. Idinidisenyo din ang Starship na pwedeng maghatid ng mga satellites at ibang malalaking kargamento sa kalawakan gaya ng mga telescopes. Pwede ding maghatid ang Starship ng tao at kargamento sa International Space Station na bahagi ng mahigit sa $3 bilyong na kontrata ng NASA sa SpaceX. Ang Starship din ang gagamitin para sa planong mabilis na biyahe sa iba't ibang destinasyon sa Earth. Gaya halimbawa, mula Pilipinas hanggang Amerika ay wala pang 1 oras. Ang mga gamit na ito ng Starship ay paraan din para makalikom ng pondo ang SpaceX para sa lahat ng gastusin nito. Inihahanda na din ang Starship para makabiyahe sa ibang planeta sa ating solar system, gaya ng Saturn at syempre sa Mars, dahil ang pangunahing layunin pa rin ng misyon na ito ay ang makapagtayo ng isang syudad na kayang mamuhay ng sarili sa Mars. Kung pwede palang utangin ang pamasahe papuntang Mars at mababayaran ito sa pamamagitan ng pagtatrabaho doon, gugustuhin mo bang makasama sa unang 1 milyong mamamayan ng Mars? Kilalanin pa natin ng husto ang Mars para naman mas makadecide tayo kung magugustuhan nga ba natin ang planetang ito. Ang atmosphere ng Mars ay mas manipis kaysa sa Earth. Halos 96% nito ay carbon dioxide at walang oxygen. Kapag na-terraform na ang Mars at nataniman na ng mga halaman at saka pa lang magkakaroon ng oxygen. Mas malayo ang Mars sa araw, kaya mas malamig doon. At dahil nga mas manipis ang atmosphere ng Mars, hindi nito maikulong at mapanatili ang init na nanggagaling sa araw. Kapag summer sa Mars, ay maaaring tumaas ang temperatura hanggang 20 degrees Celsius sa may equator, pero kinagabihan din nun ay pwede itong bumaba sa negative 73 degrees Celsius. At dahil din mas malayo ang Mars sa araw kaysa sa Earth, mas matagal din ang 1 taon nito kaysa sa Earth. Kung sa atin ay may 365 days sa 1 taon, sa Mars ay aabutin ng 687 days bago ang susunod mong birthday. Ang 1 araw sa Mars ay halos kasing haba ng sa Earth. Doon, ang 1 araw ay 24 hours, 37 minutes at 22 seconds, samantalang dito sa Earth, mayroon tayong 23 hours, 56 minutes at 4.1 seconds sa 1 araw. Ang Mars ay mas maliit sa Earth, pero mas malaki sa buwan. Mga 6 na Mars ang pwedeng magkasya sa Earth. Ang bigat naman ng Mars ay mga 1/10 lang ng bigat ng Earth. Dahil dito, mas mababa din ang gravity sa Mars kaysa sa Earth. At dahil din dito, mas magaan din ang weight o timbang natin sa Mars. Kung ang timbang mo dito sa Earth ay 100 pounds, pagpunta mo sa Mars, ang timbang mo ay 38 pounds lang. So, ano sa tingin mo? Sasama ka na ba sa biyahe? Pakisulat na lang sa comments sa ibaba ang iyong kasagutan. Para sa mga nagsasabing hindi dapat pakialaman ang ginawa ng Diyos, sumasang-ayon po ako diyan. Pero gusto ko lang pong ipaalam na ayon sa pag-aaral ng mga scientists, base sa maraming ebidensyang nakalap ng mga ipinadalang robotic explorers ng NASA, mga 3.5 billion years na ang nakakaraan, ang Mars ay isang magandang planeta gaya ng Earth. Noon ay mayroon itong tubig,
tamang hangin, tamang temperatura at mas makapal na atmosphere bago mawala ang magnetosphere at lumipis ang atmosphere nito. Ibig sabihin, nilikha ito ng Diyos na maganda. At kung aayusin man ito upang manumbalik ang ganda nito, ay isang paraan ito ng pagpupuri o pagbibigay parangal sa dakilang lumikha. Gaya ng kagustuhan nating alagaan ang ating Earth at panatilihing maganda. Para naman sa mga nagagalit kay Elon Musk dahil inuuna pa ang Mars kaysa mga problema dito sa Earth gaya ng climate change, isipin na lang natin na ang bawat tao ay may kanya-kanyang talinong ipinagkaloob ng Diyos at kanya-kanya ding interes o passion. Halimbawa, ikaw ay magaling mag-basketball. Hindi naman siguro pwedeng ipilit ng ibang tao na maging kusinero ka. O kung ikaw ay may puso para manggamot, mas gugustuhin mo sigurong maging doktor kaysa maging inhinyero. Kung ang passion at kakayahan ni Elon Musk ay ang gumawa ng mga high-tech na rockets na kayang magpadala ng tao sa Mars, kailangan ba natin siyang usigin kung bakit di na lang niya ayusin ang Earth? Gayunpaman, para sa kaalaman ng lahat, malaki din naman ang pakialam ni Elon sa Earth. Kaya nga niya itinatag ang isa pa niyang kumpanya, ang Tesla Incorporated, ay gusto niyang makatulong sa problema ng global warming. Alam niyo bang dahil ang mga sasakyang nililikha ng Tesla ay hindi tumatakbo sa petrolyo, mahigit 3 milyong tonelada na ng carbon dioxide ang naisasalba nito sa ating atmosphere? Ang datos na ito ay ayon mismo sa official website ng Tesla. Isa kasi sa pinakamalaking pinagmumula ng air pollution ang petrolyo o gasolinang ginagamit ng mga sasakyan dahil sa carbon dioxide na ibinubuga nito. Puro electric vehicles lang kasi ang ginagawa at binibenta ng Tesla na as of December 2019, ayon sa Wikipedia, ay nakabenta na ng 893,450 na sasakyan. Ang enerhiyang nagpapatakbo sa mga sasakyang ito ay galing sa rechargeable batteries na gawa sa lithium-ion, kaya walang nangyayaring combustion o pagsusunog ng gasolinang nagbubuga ng carbon dioxide. Ang carbon dioxide kasi ay isa sa mga pangunahing greenhouse gases na nagiging dahilan ng global warming. Ang Tesla na din ang nagmamay-ari ng Solar City na gumagawa at nagbebenta ng mga produktong nagtataguyod ng solar o renewable energy gaya ng mga solar panels at power wall na nagsisilbing imbaka ng enerhiyang nakuha ng solar panels sa araw para magamit sa gabi. Malaki kasi ang naitutulong ng renewable energy sa kalikasan kaysa sa kuryenteng galing din sa fossil fuel na nakakadagdag sa global warming. Kamakailan lang ay nag-donate ng $1 million si Elon para sa #TeamTrees na proyekto ng YouTuber na si Mr. Beast. Sa bawat $1 na donation ay may isang punong itatanim ang kapartner sa proyektong Arbor Day Foundation. Kumbaga ay nag-ambag ng 1 milyong puno si Elon para sa kalikasan. Malaki din ang suporta ng itinatag niyang foundation na Musk Foundation para sa research at advokasya ng renewable energy. Kaya kung may mga plano man si Elon para sa Mars, kalma lang dahil hindi naman pala niya pinapabayaan ang Earth. Sana na lang ay sa pamamagitan ng mga pagbabagong nagaganap sa space exploration ay mapukaw uli ang ating interes sa siyensya at ma-inspire tayo ng mga taong nag-aambag ng kanilang kaalaman, pagod, oras at pera para dito. Sa susunod pong video ay may panibago na naman tayong kamanghamanghang topic, kaya abangan niyo po yan. Sana po ay nabusog na naman kayo ng maraming impormasyon sa video na ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito, please click the like button. Again, kung hindi ka pa nag-subscribe, paki-click po ang subscribe button at pati na ang bell para ma-notify ka sa mga susunod nating videos. Ano ang masasabi mo sa topic natin ngayon? Please comment down below. Thank you very much for watching and see you on the next video. God bless!